Oh, iba po, nagagawin na. Tansak lang. Tansak. Sige na po. Tansak, tansak, tansak. Isang ano po. Sige na po. Tansak, tansak. Antay lang tayo.
Tansan. Salamat, salamat, Madam Vicky. Madilim kasi dito sa amin kasi natutulog na rin yung roommate ko. Si Candeles ko po to. Salamat, salamat. Shout out kay Madam Vicky. Hindi, hindi ako natatakot. Tulog na kasi yung roommate ko. Kaya yun. Salamat sa tansa. Hindi kasi dito sa Dubai kasi um, 1 o'clock pa lang. Alauna pa lang sa Dubai, midnight. Mamaya na ako matutulog. Dubai pala tayong dalawa. Saan ka sa Dubai? Salamat sa support mo po, sis. Burjuman ka lang. Lagi ako pupunta ng Burjuman. Kita naman tayo doon paminsan-minsan na. Pupunta ako ng Carrefour ng Burjuman. Doon ako dito ako malapit sa Terminal 1. Dito kasi yung accommodation namin. Kaya i-on ko lang yung isa. Oo nga, magpapaputi na sana ako kaso ikaw pa lang yung nanonood sa akin eh. Ikaw pa lang nag-iisa eh. Sure, always support naman tayo. Sure, magkape tayo. Kaya nga, kaya nga natatakot na ako mag-live kasi yung unang live stream ko, na-detect ni tatay, kaya dinigate niya, kaya hindi na naman ako nag-live. Natatakot ako. Kailangan pala
Lord. First time ko kasi kahit naka-live ako, i-mute ko lang, isa-silent ko lang. Ay, patayin ko lang yung ilaw na isa. Kahit nagla-live ako, i-mute ko lang, mag-play lang yan. Hahayaan ko lang siya. First time, first time ko lang kasi mag-live, hindi ko pa kasi alam eh. Pangalawa na pala to yun. Yung first ko na live, ano, siguro mga minutes lang yung 1 minute, 1 minute lang ata yung dinilit ni tatay kasi ano, mm, may manun may manonood ba yun kahit ano, kahit nakatulog ako, minute ko lang ano. Kaya nanghihingi, kaya nga ikaw nga lang, nag-share-share naman ako sa grupo natin. Ano yung importante doon? Turuan mo na ako, hindi ko kasi alam. Kasi alam eh, first time, ay, lagyan ko lang ng silent LS. So, pagkatapos nito, pwede ko siyang nilagyan ng silent LS. Talaga, pwede na lang pala. Sana magkita tayo. Mm, mag-set ka lang ano, magkakape tayo sa ano. Otherwise, kain tayo ng ano dyan, lilibre kita. So, shout out kay Shambly GTV. Poprobot kita, te. Tamsak-tamsak anay. Sure po, pababuti. Sure lang na. Madam Vicky, pwede ba ako mag-ask ng help or magpa-dikit kay Shabli G TV, please? Salamat. Ang manang, ilapag mo ana iti mo ko ano manang. Ilapag mo ana iti mo ano ka pa link kasi didikitan ka ni Madam Vicky. Magdikitan kayang dalawa. Pwede ba ako i-end ko siya tapos pag silent LS ako? Ay, kasabot dahil ka. Bisaya dahil kang duhaan eh. Manang, pagtamsak daw anay gida. Itamsak anay ako ba? Itamsak, ganun ba? Ganun. Ay, Bisaya dahil taning duhan di ay. Bantog ra kay mga gwapa, Jo. Salamat kaayo. Ano, pumuntok anay sa imo video, tapos, i-on mo anay ang imo video, tapos, hindi, waray kami, waray, Bisaya, halo-halo. Manangyuan, siyang DJ, ano,
I-ano mo muna, ano ka pa ini, pumunta ka video nimo tapos mag-share ka tapos pundutin mo lang yung copy link. I-copy link mo lang tapos i-paste, copy paste mo dito sa ano live chat. Salamat madam. Salamat sa suporta po. Di ko alam paano mag-jacket. Turuan mo na ako. Paano mag-jacket? Turuan mo na ako madam Vicky. Paano mag-jacket? Di ko alam. Magdikitan kayo ng ang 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 channel ni Madam Vicky is i-search mo lang si Madam Vicky. Three dot. Hindi ko talaga alam. Ano? Pindutin mo moderator. Three dot. Ano siya? Participant? Pop-out chat? Or Tangle time step? Moderator wala kasi ako eh. Sa chat. Sa chat. Tatlo. Pindutin ko lang yun. Kasi naman. Add moderator ba yun sis? Add moderator? Yeah, add moderator. Ah, okay. Sige, try ko. Add moderator. Ayun ba? Natama ba ako? Ay, oo, salamat. May natutunan na naman ako. Salamat. Salamat kaayo. Salamat kaayo. Manang Joan, magtamsak ka naman. Tamsak ba? Sugadhin niyo ba? Sige po, magbaba ka po ng tanong. Nakakagising na ata yung rumi. Manang, andyan ka pa ba Manang Joan? Siyang GTV, magbababa si Madam Vicky ng ano, link. Mabababayahin link lang tapos i-ano mo na lang, dikitan mo na lang tapos pagkahuman ikaw na pulit ako nahahatagan ng jacket ay itin manang ikuha na na yung Madam Vicky tapos ikaw itong hiyan mo kasi itong hiya itamsak manang kasi itong hiya itamsak magtamsak ka anay kasi itong hiya itamsak oo sis tagaan ako na siya jacket init ka human sa iyo init ka human nagdikit sa iyo salamat kaayo ha nakaka-permanente. Next time pag ikaw ang ano din mag-LS, sabihin mo lang ako ha, i-message mo lang ako sa ano ko. Alam mo naman siguro ang Facebook ko. Kabalo na siguro ka Madam Vicky sa Facebook ako. Message lang ko. Mag-support ako ka sa imong next. Madam. Manang, ano, nadikitan mo na yung Madam Vicky? Oo, as itong hiya manang. Mag-watch pa muna ano, yung video niya, kung man magtamsak. Ano, kayo lang dalawa nanonood.
buwas dahil mag-iisa sa cheer. Sige, sure. Nanonood ako. Ano oras? Pagkatapos ba ani nga mag-ask ako sa'yo, Madam Vicky, pagkatapos ba ani nga live stream, pwede ba ako mag-live na naman tapos lagyan ko lang ng silent LS? 2 PM, gising na ako niyan. Sure, antayin kita. Tapos na si Madam Vicky. Na ano mo na lang? Sige, tatagaan kita hin. Tamsak. Ay, ano tayo? Tamsak ka anay na. Uusalat akong tamsak kay Madam Vicky. Magtamsak ka anay ba? Magsugad hini ba? Magsugad. Ito hindi da. Ada ba ya di da ba ya magtatamsak ka? Magsusugad ka. Tamsak ba? Tatamsak ka magsugadong hini ba? Susugadong hini. Tamsak ka anay dali. Oo, sugad hito. Oo, dali na. Shout out kay Jaime Reaction Vlog. Shout out sa'yo, sis. Salamat sa panonood. Tamsak-tamsak mo na. Oo na, suga dito na. Magtatamsak ka yung suga dito. Sige na kasi maglalapag ka na ko ano mo, yung link mo. Magtamsak ka na dito. Kasi uusa pala. Tamsak-tamsak naman, Jaime Reaction Vlog. Promote ko channel, tatlo lang kayo nanonood. Ay, sinatan man lang, mag-ano ka na hinleng. Nabigyan na kita ng jacket man lang. Mag-ano ka na hinleng. Para Madam Vicky nga Jaime Reaction Vlog mag-ano yan. Mag, ano ka pa ini? Short video daw man lang. Magtamsak ka anay ba? Ay, hindi mo pagtamsak kay adi mo na live chat. Ayan, salamat. Ikaw na ito mo nga imo live. Sugad hini ba? Papakita pa imo. Salamat. Sugad hini yan na. Aray, ano ka pa ini? Nakikita mo ba? Hindi. Dini ba? Dini ba? Dili man nakikita. Nakikita ba? Di man nakikita. Eh, ayan ba? Ito niya ba? Ito niya tamsak ba? Ito niya tamsak. Ito niya dida. Pupunta ka dyan. I-ano mo muna yung ano ka pa ini. I-X mo muna ang imo live chat. I-X anay nimo tapos magtamsak ka. Ayan o. I-X anay nimo. Ayan. So, bibigyan ko na ng jacket ayan. Si Jaime Reaction Vlog. Mana, salamat. Dinikitan mo na si Madam Vicky mo na.
Hi, may reaction vlog. Dikitan mo po si, si Shanley GTV. Ayan po yung link niya. Madam Vicky, pwede kita naman po kay, kay Hi, may reaction vlog. Salamat. Tapos na ka na, madam. Madam, si, si Hi, may reaction vlog. Dikitan mo din. At saka, Hi, may reaction vlog. Pakidikitan man po si, si Shanley GTV. Andun po sa taas yung link. Maraming salamat, Madam Vicky po. Tapos ka na bumisita kay Madam Vicky. Si Madam Vicky daw tapos na din daw sa'yo. Pumunta ka kay ano mo na, kay, andun mo, naglapag siya ng ano. Maglapag ka na ng link, hi, may reaction vlog, please. Salamat, salamat kaayo. May natutunan ako sa'yo, salamat. Good night. See you tomorrow sa vlog sa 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 LS mo. May bisita ako doon. Antayin kita. Hi, may reaction. Manang, magbaba ka ng ano mo, manang. Magbaba ka ng link mo para madikitan ka ni Jaime Reaction Vlog. Oo nga, dapat manood muna before before thumbs up, before dikit. Grabe naka-stricto ni ni Lolo, nanonood pa ata si Shamli. Didikitan ko si mamaya, si Jaime Reaction Vlog. Don't worry. Babalik ako sa'yo pagkatapos ko ng LS. Ililista kita. Jaime Reaction Vlog. Ililista ko kita. Magbaba ka lang ng link, babalikan kita sa Jaime Reaction. Madam, magbaba ka kasi yung link, madam, para maano ko ni Jaime Reaction Vlog. Ay, salamat. Andiyan ka ba ba, Jaime? Jaime Reaction Vlog, andiyan ka pa po ba? Pakidikita naman po si please, Assembly GTV. Nagbaba na siya ng link. Wala na ata. Andiyan ka pa ba? Assembly, Jaime Reaction Vlog. Wala na ata tao na. Tutulula ka mo eh. Dadalawa na lang pala kayo. Nandiyan po ba si Jaime Reaction Vlog?
siya gani na. Nag-ano kasi ako yan na kay Pilipinas, ano, aga na hiya aga. Tapos siya lang po din niya nga oras di diha Manila, buhay Saba. Kay baro ka na baya kan lolo baya kay una na akong nga LS kay sa pala kami nusto dili man ako araw. Gindilit niya kay rang daw kasaba. Siya ngayon na nalapod anay ako ng ano. Oo, kailangan pala hindi maingay na. Nagtanong din ako kan Kuya Joy, kailangan daw dili daw maingay. Ano man ang damo na nimo na bingwit. Paspasi ito niya para makadamo ka. Ay sus. Maray ba nimo mga grupo-grupo nga ginsasalihan? Ay salamat. Salamat yung damo. Asya lagi. Mauli sa sunod Mayo. Siya gayon. Kaya gani ako makauli na.
Ako pud tama. Naudlo tiya tungod sa virus, kinansel ko na lang, ginrebook ko na lang, o ginrefund ko na lang akong ticket. Siguro mga next year ko rin kaloy ano, sana waray na virus. Mag i-a-add kita ha akong ibang nga grupo para makadamo ka hinog isda. Uni na, i-a-add kita. Welcome. Tinabangay labot kita para lumambo. Tinabangay lang kita hinog para lumambo kita. Check lagi. Ang tanan ini. Duhan wala ka mo nagkikinulay. Uy, ano ba ini? Pinawag din po kami ulit dito. Na siguro natutulog ko yung mga ano sa Pilipinas. May tatlong nanonood. Tansak-tansak po. Hi, Zenith Rich.
Shoutout sa'yo po dyan. Salamat sa tansa. Oo, sige manang. Sige. Paparami muna tayo ha. Bago kita bigyan ng jacket. Okay. Pumunta ka muna kay ano, kay Shambly GTV. Dikitan mo muna siya. Mm-mm. Ano, i-search kita mamaya. Kasi alam ko nakaano din ako sa'yo. Tika lang, magbaba ka muna ng ano mo man, ng link mo naman ulit. Huwag mo muna siya ano yun lang, huwag mo muna siyang bisitahin kasi hindi daw yan yung ano niya, account niya. Maglapag ka muna naman ng ano, maglapag ka muna ng link mo para bisitahin ka ni Madam Zenith Rich. Tapos bibigyan ko si Madam Zenith ng jacket. Manang, tika lang ha. Maglay, bigyan kita ng jacket para makalapag ka ng link. Mananjuan, Shangri TV. Bibigyan na po ito ng jacket. Zenith Rich. Paglapag ka muna ng jacket mo na. Ano, jacket is tayo ng length para mabisita ka ni Zenith Rich. Baba ka muna ng length. Magdikitan kayong dalawa. Ayan. Ayan na Zenith Rich. Madam Zenith Rich. Pakidalaw naman si Shangri TV po. Andiyan na po yung link niya. Sinusulat. Zoom. Ay, oo, nakikita na kita. Mm. Bisitahin mo Madam Zini Style TV. Pakibisita naman po si Shangri TV po. Nandiyan na po yung link niya. Salamat. Nabigyan na po kita ng jacket, madam. Yan. Nandiyan na po yung link ni, ano, ni Shangri TV. Pakibisita na lang po. Tapos maglapag ka na lang po ng ano mo, ng link mo din para mabisita ka din ni Shangri TV. Tapos after this mamaya, i-check ko po yung ano, yung channel mo. Didikitan din kita mamaya. Okay, sige po, no worries po. Manang pupuntahan ka na daw ni Madam Zenith Rich. Pagkatapos mo siya puntahan, dikitan sis, maglapag ka na lang po ng ano mo, ng link mo para siya naman ang magdikit sa'yo.
Oo, sige. Oo, oo, pwede lang yan magsabay. Pwede lang kayo magsabay kasi iba naman ang ginagamit niya. Yun nga eh, si tatay nga eh. Yun ang problema kay tatay eh. Manang okay na daw mo na. Siya na naman mo na. Nadikitan ka na daw na papunta na siya sa pupunta na siya sa'yo. Hmm, salamat. Nadikitan ka na din daw, Zenith Ridge. Mamaya i-check ko, didikitan din kita. Baka dun sa isang account ko. Baka hindi pa kita nadikitan doon. Okay na din daw din siya sa yung ano.
Oo, nag-ano na ako doon, sis Zinitrich, nag-share-share na ako, eh wala man. Natulog pa ata. Eh, 2, 3, 4, 5, 6, alas 6 ata sa Pilipinas ngayon eh. Hi, Ricky Namardo. Thank you for watching. Shout out sa'yo po. Hmm, patamsak naman po. Patamsak na lang. Patamsak na lang po. Ricky Namardo, tamsak-tamsak po. Magtamsak ka doon. I-X mo muna yung live chat. I-X mo muna yun, tapos magtamsak ka. Tika lang man, tika lang. Ricky Namardo, i-X mo muna yung live chat, tapos magtamsak ka. Ricky Namardo. Anniversary. Tamsak-tamsak po. Ricky Namardo. Yan. Salamat sa pagtamsak. Ricky Namardo, pakibisita naman po si Shambly GTV. Manang maglapag ka ng link mo. Maglapag ka ulit ng link mo, manang. Manang, ada ka pa. Maglapag ka muna ng link mo para mabisita ka ni Ricky Namardo. Hi, te. Salamat sa pagbisita. Tamsak-tamsak, Anay. Shout out pala sa kay Ate Rina Gifford. Shout out to you. Tamsak-tamsak, Anay, te. Tamsak. I-X, Anay, ito niya live chat. I-X mo muna. I-X ka ng live chat, tapos magtamsak ka muna. Ganun. Chambly GTV. Andiyan ka pa ba manang? Magbaba ka ng link, please. Te, mag-ano ka, Anay, magtamsak. Hindi, magtamsak ka, Anay. Welcome po. Magtamsak ka, Anay, magtamsak. Wala na ba? Magtamsak ka muna doon. Ayan. Salamat sa tamsak. Pakibisita sa taas te si ano te. Si Shambly GTV. Pakibisita sa taas. Andoon yung link niya. Tapos mamaya bibigyan kita ng jacket. Tapos yan, ikaw na naman ang magbaba ng link.
Hindi po, Bisaya. Bisaya at saka Waray po ako, Ma'am Zenith Rich. Ayan po. Ah, Ricky Namardo at saka Ate Reyna Gifford. Andyan na po yung ni siyang BGTV. Yung link niya, pakidikitan na lang po. Dikit-dikit po. Ricky Namardo, are you still there? Nagpa-English na ako ah. Oo naman. Yung yan yung channel niya, Reyna Gifford on YTC. Ate Reyna, pakidikit na naman si Shangri GTV. Anak itong hiyahit bugto ni tatay manang. Anak itong hiyahit ni tatay. Kan Auntie Maymie siguro, no? Zenith Rich, please, pakibaba po ng link mo para si Rina Gifford at saka si Vicky Namardo ay uuwi ay para magdikit sa'yo. Oo manang ada iti hakuan, nakasawa iti puti. Kaya bisan ano imo ilang ilingguwahe ti o kayla ito. Te nadikitan mo na te, nabisita mo na siyang BGTVT, andoon yung link niya sa taas. Ricky Namardo, are you still there? Pakibisita naman po si siyang BGTV po, please, kung andyan ka pa. Madam Zinette Rich, pakibaba po ng pakibaba po ng Madam Zinette. Link na lang po. Link. Zenith Rich. Link na lang po. Para madali lang nila mabisita ka sa bahay mo. Ate, andiyan na nagbaba na naman si ng Katerina, pakipunta naman si Zenith Style TV. Hi, Regina Mardo. Pakibisita naman po si Regina Mardo, pakibisita naman po. Andun po yung link sa taas ni Zini Style TV at saka ni ano, ni ni Shangri G TV. Pagkatapos mo siyang dikitan, maglapag ka na din ng link mo para sila naman ang mag-ano sa'yo, magdidikit sa'yo. At pagkatapos ng live ko, ako naman ang magdidikit sa'yo. Hello, Gio Isparcia. Shoutout to you po. Salamat sa panonood. Thumbs up, please.
Bibigyan ko ng jacket si Rina Gifford. Gio is Parsha. Is Parsha. Gio is Parsha. Is Parsha. Salamat sa tamsak. Ricky Namardo, pakilapag po ng ano po. Pakilapag ng YTC po. Ay, pakilapag po ng link. Tatlo na lang ata kayo nanonood daw. Rina, salamat. Dami po daw ni Ricky Namardo. Ricky Namardo, pakibisita naman po si Sandy GTV at saka si Juan Zenith Rich. Andoon po sa taas yung link nila. Ate Rina, maglapag ka na ng ano mo, ng link mo. Maglapag ka na ng link mo. Para sila naman ang magbisita sa'yo. Okay, salamat. Maglapag ka ng ate. Maglapag ka ng link mo, Ricky Namardo, para mabisita ka nila. Nabisita mo na ba si ano? Pakibisita din si Madam doon sa taas. Si Madam Vicky. Don't worry po, bibisitahin ka nila. Gio Esparcia, andito ka pa po? Gio Esparcia, andito ka pa? Binibisita ka na po ni Shambly GTV. Sana bisitahin mo din sila. Bisitahin mo si Madam Zini Style TV. Bisitahin mo si Shambly GTV. Pakibisita na lang po si Rina Gifford on na YTC, si Ricky Namardo, tsaka maglapag ka na po ng ng link mo, Gio. Dan na po. Gio is para siya, dan na po, sabi ni Siyang Gio. Bisita na lang po sa kanya po. Dikitan mo na lang po sila. Tsaka dikitan mo din si Ricky Namardo, si Rina Gifford on YTC, at tsaka si Genie Style TV. Tapos mamaya, didikitan kita pagkatapos ko ng LS.
Ate Rina, punta ka sa YouTube mo. Punta ka sa YouTube mo kahit cellphone lang gamit mo. Punta ka sa channel mo. Mag-ano ka ng short video. Pili ka og short video. Tapos i-share mo. Tapos punta ka sa share. Tapos copy link. Tapos i-paste mo dito sa ano ko. Sa channel ko. Sa LS ko. Sige po, sige. Te, nadikitan mo na ba si Gio Esparcia, te? Reyna Gifford. Pakidikatan na po si Gio Esparcia, please. Hi, kilabot Motospix. Motospix. Shout out sa iyo po. Tamsak na lang po. Mr. Kilabot Motospix. Good morning po sa iyo din. Salamat sa pagdala. Andiyan na po, nagbaba na po si Rina Gifford on YTC ng link. Pakibisita na lang po, please. Pakibisita na lang po. All done na po daw. Salamat. Salamat din sa inyo lahat. Nandiyan ba si Kilabot Motospix? Tamsak, please. O, nagbaba na si Gio Esparcia ng link. Pakibisita naman po. Vicky Lamardo, salamat. Magbaba ka ng link po para mabisita ka nila. Sige, magbabaan kayo ng link. Ricky Lamardo, nag-start ako ng LS ko is 2 o'clock Dubai time. Kasi ganitong oras lang kasi yung ano eh, yung tahimik. Siyempre TV daw, manang, dan na po daw sa Gio Esparcia sa'yo.
GF Sparcia, danap ko daw si Rina Gifford on YTC. Pakibisita na lang po si Rina Gifford on YTC. GF Sparcia, please. Nandun po yung link niya sa taas. Salamat. Hindi ako pwede kumanta kasi nagnakaw lang ako ng linis kasi yung roommate ko ay natutulog na. Sa susunod na lang ako kakanta. Kilabot mo to space. Andito ka ba po? Mr. Kilabot. Location, saan ba location? Andito ako sa Dubai. Di ba Riyadh ka? Mr. Ricky Namardo, di ba Riyadh ka? Dito ako sa Dubai. Malapit ako sa Airport Terminal 1, yung accommodation namin. Cellphone ko na yung pinang-ano ko. Cellphone ko na yung pinang-live ko kasi naka-close na kasi yung light ng kasamahan ko kasi natutulog na siya. Kumusta po kayo dyan sa Riyadh? Ricky Namardo. May lockdown pa din kayo. Kami dito, open naman kami dito. Kaso unti-unti yung company na nag-open. Bali yung restaurant namin hindi pa din nag-open pero nagjo-duty kami sa other outlet. Ang hirap nga eh. Be safe po kayo dyan. Ay ate, tagal na daw kayo pag-iilis ni Gio Esparcia. Tingnan, pupuntahan ko kayo. Gio Esparcia. Pupuntahan kita. Gio Esparcia. Ay, done na pala tayo, sir. Yan oh, stay permanent lang po. Salamat sa panonood mo dito. GP Spartia, done na po pala tayo, sir. Ayan po. Stay permanent lang po sana. So, si Ricky Namardo. Ricky Namardo. Oo nga eh. Ricky. Ricky Namardo. Namardo. Ay, Mr. Ricky Namardo. Tagal na pala natin din ha. Tagal na natin nagkadikitan pala. Ayan eh. Sorry yung light ng ano ko. Salamat sa pagbisita po. Hindi ko maano eh.
Ayan po, Mr. Ricky Namardo. Ayan po, oh. Nakaitim na siya. Tagal na pala tayo nagkadikit. Mr. Kilabot. Dahil na po. Stay permanent po tayo, Mr. Ricky Namardo. Salamat po. Mr. Kilabot. Kilabot mo to speak. Rina Gifford on YTC po. Dana po daw sa'yo. Pakibalik na lang po. Pakidikitan mo na lang po sila. Nabigyan na po kita ng jacket. Pakitamsak na lang po. Kilabot mo to speak, please. Salamat. Bibisita din ako sa'yo, GFS Parsha, pag ikaw ang live. Si Mr. Kilabot Moto Speaks po. Ano po, please. Pakilapag ng link mo, please. Para madikitan ka nila. At saka dikitan mo na lang din sila nandoon sa taas yung ano nila, yung link nila. Huli na patay. Nakita na pala nila. Ate, tapos na daw si Mr. Kilabot sa'yo. Mr. Kilabot, pakibisita naman po sina Mr. Gio Esparcia, Mr. Ricky Namadu, Miss Shambly TV, si Miss, sino po yung iba? Si Miss Jeannie Style TV at saka si Madam Vicky. For sure si Madam Vicky ngayon, natutulog na. Ayan na po, naglapag niyo po si Kilabot mo to speaks ng ano niya, YTC niya. Pakibisita na lang po. Kilabot, kilabot, kilabot. Bibisitahin kita sa ano ko. Kilabot. Ay, Mr. Kilabot mo to speak. Dano po tayo pala. Salamat sa pagbisita. Ayan po, oh. Di masusunod. Ayan, oh. Ayan sa baba, oh. Ayan, oh. Sa gilid. Hindi na siya nakapula, nakaitim na siya. Salamat, Mr. Kilabot. Stay permanent po tayo. Sino ba yung isa? Si Mr. Kilabot. Naglapag ng link si Madam Zine Style. Zine Style TV. Tapos na pala tayo, Madam Zine Style TV. Si Madam Vicky tapos natin. Sure. Shout out po yun. Nandiyan ni Kapitan Goyo. Tamsak, please. Patamsak na lang.
Ninja ni Kapitan Boyong, thumbs up na lang please. Thank you. Mr. Ninja ni Kapitan Boyong, ah, paki-dikita naman po yung mga nandiyan. Okay, salamat po. Pakidikita na lang po yung mga link na nasa taas, please. Nandoon po yung link ni Madam Zini Rich, Madam Sunbridge TV, Mr. Ricky Namardo, Mr. Gio Crisparcia, Mr. Kilabo Motospix. Tapos bibigyan kita ng jacket mamaya para ikaw naman ang maglapag ng link at balikan ka nila. Ninja, ninja. Ninja ni Kapitan Gulo. Mr. Kilabot, dana po daw si ano sa'yo. Mr. Kilabot. Mr. Gio Isparcia, dana po si Mr. Kilabot sa'yo. Kilabot mo to speak, dana po si Mr. Gio sa'yo. Manang Shangliji, Manang Shangli, dana po daw si Ninja ni Kapitan Guyong. Pakibisita na lang po, Manang. Please. Ninja ni Kapitan Guyong. Ninja. Ninja ni Kapitan. Ni Kapitan. Kapitan Guyong. Mr. Ninja ni Kapitan Guyong. Ito ba yung ano mo? Welcome po. Mr. Ninja Guyong. Bibigyan kita ng jacket ha. Maglapag ka ng ano mo. Maglapag ka ng length mo. Para madikitan ka din nila at madikitan din kita. Mr. Ninja ni Kapitan Guyong. Nabigyan po kita ng jacket. Pakilapag na lang po ng ano please. Ng length mo please. Para madikitan din kita. Kung hindi pa kita madikitan.
Ay, sorry. Ninja ni Kapitan Boyong Dandan. Mr. Gio Piscasio ba yun? Ay, Mr. Kilabot mo to speak. Si Mr. Ricky Lamardo, parang wala po siyang ano. I think so wala siyang link na binaba. Just search niyo lang po yung Ricky Lamardo. Makikita mo din po yan. Otherwise, Mr. Ricky Lamardo, are you still there? Pakibaba naman po ng link, please. Okay po, nakalamlag. Nakalamlag po po. Sige po, Mr. Ginitrich. Kilabot mo to speak. Dala po daw sa'yo si Mr. Kilabot mo to speak. Ninja Kapitan Dan. Kapitan Guyong, papunta na po sa bahay si Siyempre Gio. Gio, Dan, sabi ni Kapitan Guyong. Ninja, ninja Kapitan. Ninja Kapitan, bibisitahin na po kita. Ayan po. Ninja Kapitan, panglima po ako sa'yo. Nadikitan na po kita. Ninja Kapitan, panglima po ako sa'yo. Nadikitan na kita.
Salamat. Inom muna ako ng tubig. Salamat sa iyo, Gio Pisporcio. Salamat, salamat. Don't worry po, kakanta po ako at i-post ko po sa ano po, sa channel. Manood ka na lang doon. Hindi pwede ako hindi ako pwede kumanta dito sa live streaming ko kasi natutulog na yung roommate ko. Nagnakaw lang ako ng business kasi wala nang ano, wala nang ah, wala nang ingay sa labas. Mr. Kilabot mo to speak. Dana po daw si Mr. Dana po daw sa kay Ricky Namardo. Mr. Ricky Namardo, dana po si Mr. Kilabot mo to speak. Pakibalik na lang po sa kanya kung hindi ka pa nakakadikit, please. Mr. Kilabot, okay na po daw si Mr. Ninja sa'yo. Ako, nandito ako sa Dubai. Nandito ako sa Dubai. Salamat, Mr. Kilabot mo to speak. Salamat po.
Salamat, salamat sa inyong lahat. Sige po, God bless. Salamat po. Happy Sunday po sa lahat. Salamat sa inyong lahat. Salamat po sa pagsuporta niyo sa akin. Sa pagbisita sa channel ko pala din. Thank you so much. God bless sa lahat. Sana sa susunod kong LS bumisita na naman kayo. God bless sa iyo, Mr. G of Dispersion. Mr. Ninja ni Kapitana, di kita na po kita. Tapos na po lahat. Nandikita na po lahat. Okay po. Salamat sa lahat po. Kung tinutulungan lang yan. Sure. Salamat. Sana sa susunod. Sana ikaw, mag-ano ka din. Ano yun? Sana maka 1K ka na para mag-live ka at manood din ako sa'yo. Salamat eh. Birthday ko next month pa. Next month pa ako, July. Salamat ate. God bless you more po. Pro-promote kita ng i-pro-promote po. Huwag kang mag-alala ate. Oo, maganda ang boses niya ng tiyahin ko. Tiyahin ko kasi si Rina Gifford. Maganda yan. Maganda ang boses niya. Manang-mana ako yan sa kanya. Salamat sa inyong lahat. Magbababay muna ako ha. Kasi mag-aalas 4 na dito. Kailangan ko din matulog. Bye-bye. I love you all. Thank you so much. I love you, I love you, I love you. Bye-bye. Sa uulitin uli. Bye po. Thank you so much. God bless. Happy Sunday. Bye.